Ito mo yang iyan inak. Ayo, liburan mo, Brad. Ang inyong Diyos. Ang saksi mo ba? Ang biblikal mo, saksi mo ba yun? Ang saksi mo ba? Huwag mo masuwas Biblia. Wala kong problema. Ang saksi mo ba? Huwag Biblia. Magwali-wali ka rin saksi mo ba? Huwag Biblia. Wala tayo. Katoliko? Matotete ka na mo. Ay! Klaro na sa Latin ng Vulgata. Klaro kayo? Biblia ng Latin na Vulgata ninyo. Bible ba? Biblia ko, Latin ng Vulgata. Oy, sa una na na. Yun, litra po litra yun. Ang saksi mo ba? Huwag Biblia. Daghang missionary. Si Kristo, sabi siya saksi di. Katoliko. Jesus Christ. Ay, Katoliko lagi. Katoliko lagi Jesus Christ. Katoliko yun. Ang saksi mo ba? Huwag na sa Biblia. Saan mo na niyo? Si Batiga yun. Ha? Asa ta kakuha ko kopya sa istorya ba Brian? Dili ko online. Naman na yung ubang mga simple, si Fred Soklay. Rande. May ikang radyo ko eh. Bakit kailangan ko? Trade, kape trade. Suwaya dia. Dari sa Katolik trade. Patria. Wala ko ana. Dito sa kuan? Bagyo no? Bagyo to inyong kuan? Kamon jiwan pasyones lain sana. Danau no? Saksi mo ba o? Arang-arang na si Brad. Jehovah's Witness. Wala sa Biblia kung inan siya. Matuo ka na, saksi mo ba sa Biblia? Ikaw ba? Saksi mo ba na sa Biblia ba? Oo. Oh. Brad. Saksi mo ba? Word for word ba? Saksi mo ba? Wala kang tumagdagan. Wala kang tumagdagan. Klaro, saksi mo ba? Wala kang tumagdagan. Ano di mo na matubag ang saksi mo ba? Nabas Biblia, di mo na matubag? Word saksi mo ba? Naayawa. Isaias 42:12. Kamo ang mga saksi. Wala yung saksi mo ba? Klaro, ana?